Napuno ng kasiyahan at talagang hindi malilimutan ang mga kaganapan na inihatid ng Bicol Loco 2025, Hot Air Balloon and Music Festival sa Old Airport sa Legazpi City nitong weekend. Sabado nang opisyal na buksan ang 3 araw na aktibidad. Ang Skydiving Philippine Flag Jump ang naging hudyat ng pagsisimula ng 3 araw na pagdiriwang. Naging agaw atensyon naman ang pagpapalipad ng makukulay at naglalakihang hot air balloons. Sinundan ito ng paramotor fun flying with balloons. Habang dinagsa naman ng drifting enthusiasts ang car drifting shows na dinaluhan ng mga kilalang car drifters sa bansa tulad ng Autocraft Drift Team na binubuo ng Pamilya Season. Nagkaroon din ng skydiving, aerobatic display at paramotor formation flying. Nasa likod ng Bicol Loco ay ang Ako Bicol Party List na pinamumunuan ni Congressman Elizalde Co, kasama si Congressman Attorney Jill Bungalon at ang lokal na pamahalaan ng lungsod na pinamumunuan naman ni Mayor Alfredo Garbin Jr. at sa pakikipagtulungan ng DOT Bicol. Ayon sa mga opisyal, patuloy silang magsusumika para sa mas maunlad na lungsod at mas maunlad na Bicol Region. We're hoping that we will do this every year. No? It's not just to promote the tourism, but kumbaga maging parte na ng buhay ng isang Bicolano that we always bring here the top organizers kaya nga itong Hot Air Balloon plus with the music festival, so it will add up to the excitement of these activities, and hopefully we can ask and invite more sponsors, more organizers para mas makapag-participate sila dito po sa Bicol Loco Festival. The city government headed by your mayor is doing its best to make sure na sa tuyang selebrasyon ng second Bicol Loco Festival maugma as in salvado ang lambang sarong. And I would like to thank the Department of Tourism and of course Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon for helping us making this event possible. Without Ako Bicol Party List, hindi mangyayari. I think we can surpass the numbers of tourist arrival last year. This year, I think we can surpass it. Naibida rin ng mga Bicolano performers na sina Fred Engay kasama ang Rice High Band at idiwata ang kanilang galing sa larangan ng musika. Nagpakilig din sa crowd ang Korean actors na sina Kim Won-sik at Kim Ji-soo, habang jam-packed ang live performance ni Earl Agustina at ang much-awaited performance ng P-pop group na SB19. Overwhelmed kasi first time ko makakita ng ganyan na hot air balloon, tapos mga lumilipad na jet. Parang maganda sa experience kasi parang maliban sa work, nararamdaman mo na free tayo na gawin yung gusto natin. Every year, kung meron, magbabalik kami. Sobrang saya na pag-stay namin dito. Muling natunghaya ng mga aktibidad na ito kahapon na dinagsa pa rin ng daang-daang katao. Nagkaroon din ng live performance ang bandang Never the Strangers. Si Zach Tabudlo, Hev Abby, at ang pinakainabangan ng lahat na si Rico Blanco. Samantala, sa huling araw ng Bicol Loco, hindi pinalampas ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, Albay Vice Governor-elect Diday Co at Legazpi City Mayor-elect Hisham Ismail na masubukan ang hot air balloon flyout event. Salamat po dun sa 500,000 na visitors for the past 3 days na syempre nag-consume ng mga local products. So parang it's not just, how do you call it, Bicol Loco, but Bicol local. It's a one-of-a-kind experience. Kaya sana po dahil dumamiss ining klaseng event na ini. Saro lang po ini sa pinakadakula na events na mangyayari sa Albay Province. So, abangan po nindo ang mga masunod pa na pwedeng darahon para not only for the Legazpeños but most importantly
We want, sabi ko nga ni po sa mga paglipot ni Kong Joey, we want the tourism of Albay, we want it to be back in #1. So this is just the beginning. Jump pack yung ating mga turista talagang, dahil sobrang ganda, ang laking event. The only thing is medyo maikli, and hopefully by next year, mas mapahaba-habaan pa natin para mas marami pang turista ang pupunta dito sa atin. Ipinagpapasalamat naman ni Etor Cadel, event director ng Hot Air Balloon Flyout event, na naimbitahan sila ng Ako Bicol at ng DOT Bicol para sa naturang aktibidad. I would like to thank Ako Bicol, which has been quite active in putting up all this big event, because it's a very big task, and I thank them very much. The LGU, of course, the police, and all the people associated to the event, but mainly Ako Bicol. We are ready to improve our presence and be more present. Matter of fact, we have some contacts already here and so on. So we want really to promote ballooning in the Bicol region. Taong 2024 nang unang idaos ang Bicol Loco Festival sa Legazpi City, na nagsimula lamang sa simpleng pangarap ni Congressman Zaldi na maitampok ang Cappadocia Hot Air Balloon ng Turkey sa Kabicolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.